Video na, boss? Video na. Ha? Tarong ba? For today's video mga bossing, panibagong mini vlog na naman tayo. Sakto mga boss dahil maganda ang panahon ngayon. Hindi tulad nung nakaraan dahil sa bagyo. So napag-usapan kasi namin na mag-chill na naman sa kalikasan. Kanina pa sila Clint naghihintay sa akin. Nakatulog kasi ako kanina dahil may hangover pa. Aray ko. Kagabi kasi birthday ng kagrupo ko sa sayaw. Kaya magdamag kami nagwalwalan. Let's go! Tignan nyo! Ganda versus Kulapo! Yes sir! Anyari kay Flo G. 5 AM na nga kami nakauwi at maliwanag na dahil paangat na ang araw. Para kami mga vampirang nagmamadali para di maabutan sa sikat ng araw eh. Eto nga pala ang kasama natin ngayon, ang tropa natin si Clint Natix at si Roland. Juan, bidyuhan ka. Saksi mi ha? Agoy. Wala talaga to sa plano namin mga bossing na mag-relax sa dagat. Iba talaga pag biglaan eh kasi matutuloy talaga. Hindi katulad ng mga plano nyo sa GC na hanggang drawing lang. Aray ko, isa lang nadala naming camping chair kasi di pa ako nakabili neto eh. Balang araw baka may followers tayo magdodonate ng camping chair, di ba? Baka naman, bago kami pumunta ng dagat, inom muna kami ng buko kasi parang nauuhaw na kami. Libre nga pala to ni Roland tong buko kasi siya talagang nananabik uminom ng buko eh. May hangover din sila kasi kagabi nag-shots din sila sa malapit na Tagayanan. After magbuko, dumiretso na kami sa dagat kasi feel na namin ang init eh. Salamat nga pala kay God kasi umiinit na dito sa mundo ng mga tao. Eto si Roland ngayon pala nakapasyal dito sa Takanluwas Pacific Ocean eh. Oh, Taiwan. Patrick pa Kaya di niya kabisado ang mga daanan namin. Pag hindi mo talaga alam ang apakan mo, tsak malulubog ka talaga sa makakapal na putik at mabaon yung tsinelas mo. Aray ko. Pero syempre nag-crooks kami. Kaya di kami mahirapan kapag nabaon yung paa namin sa putik. Mabilis lang kasi maangat ang crooks kumpara sa tsinelas. Parang sa flood control lang. Mga crooks lang ang umaangat habang tayong mga ordinaryong Pilipino ang naghihirap sa mga kalokohan nila. Aray ko sa inyo. Ito mga bossing oh, bagong spot na naman ang ipapakita ko sa inyo. Low tide mga bossing kaya hanggang binti lang yung tubig. Kung high tide naman mahirapan tayo makatawid sa mga maliliit na isla dito. Pero alam nyo mga bossing, napakalinaw ng tubig dito pag high tide. Ito yung nilakaran namin kapag high tide, lagpas tao na yung tubig eh. Ito yung sinasabi kong spot, malamig yung tubig. Kaya dito na kami nag-enjoy mag-swimming. Saktong-sakto may dala kaming Bluetooth speaker kaya nakapag sound trip din kami. Tarong ba? Nakita namin dito si Dugi lumangoy. Sabi kasi ng kasama ko, hayaan lang namin kasi nag-training daw sa palapit na district meet ng mga swimmer eh. Gusto ko sumama. Nung pauwi na kami, sumunod siya sa amin. Parang gusto niya ata makipagsabayan namin mag-chill. Kaya pinabalik ko na lang kasi baka hanapin siya ng amo niya. Doon siya nakatira sa may mga cottage. So hanggang dito na lang tong mini vlog natin mga bossing. Kita-kits sa susunod nating vlog. Peace out!